Ngayon mga paps, pag-uusapan natin itong misfire engine or palyadong makina. Hello mga paps, I'm Kuya Shane and yun. Ano ba yung mga reason kung bakit pumapalya ang ating makina or ba't nagmi-misfire yung mga cylinder ng ating engine? Okay, ganito. Ano ba yung mararamdaman ninyo or makikita ninyo once na nagmi-misfire na ang inyong engine? Para sa akin, yung sabihin natin doon muna tayo sa minor, no, na mapapansin ninyo if palyado na yung makina ninyo. Ito yung dalawa kong napansin dyan. Una dyan is pag kayo ay halimbawa naka-on yung aircon, malakas yung blower, pag kayo ay pumipreno, there's a tendency na napapansin ninyo na parang humihina yung blower ng in a few seconds lang. Okay, isa yun. Then, pangalawa, pag kayo ay bibirit, yung halimbawa biglang apak ng gas, sabihin natin pagdating ng mga 60 to 80, parang medyo parang umuusog yung kumbaga parang kumakadyot ng konti yung sasakyan ninyo. Na hindi related do sa transmission So yan yung dalawa. Yan yung minor na sabihin natin hindi pa sira. Okay, pasira pa lang. Okay? So yun. Okay, now, yung pinaka-indication na may misfire na kayong engine o may misfire na kayong cylinder. Okay, isa sa mga makikita ninyo is yung dashboard ninyo. Pwedeng mag-check engine yan. Okay, at ang isa sa mga possible dyan is mag-blink yung check engine. Actually, pag nag-blink yan, may serious problem ang inyong makina. At as recommended, hindi na siya ideal patakbuhin ng malayo. O kung kaya nga, pahintuin nyo na kagad para hindi na lumaki yung damage. Pag nagbi-blink ka, kasi pwede namang naka-check engine lang pero walang blinking. Okay? So, yun yung dyan. And, ang isa sa mapapansin nyo rin, pag kayo ay may misfire na engine ay pag yung inyong engine ay nararamdaman na ninyo yung vibration sa loob ng sasakyan. Kumbaga, yung takbo niya parang palyado na. Kumbaga parang kumakalog na siya. Nag-shake na siya. Na dati naman parang tahimik lang. Pag may misfire na o may cylinder na hindi gumagana dyan, nag-shake na yan. Kasi hindi na balanse. Kumbaga kung dati 4 na piston yung nagtutulong-tulong, may isa nang pumapalya na nagpapabigat na. Okay, kaya 3 na lang. And isa rin sa mga mapapansin nyo dyan is mawawalan siya ng power. Kumbaga, tatakbo siya, yes. Pero, parang wala na siyang power to accelerate. Mahina yung hatak niya o mahina yung takbo niya. Okay? So, yun yung 3 na possible ninyong mapansin pag nagmi-misfire na yung inyong engine. Now, ano yung possible reason kung bakit nagkakaroon tayo ng palyadong makina? Actually, napakaraming reason. Napakaraming pwedeng ibigay na suggestion sa inyo na mas maganda ma-diagnose mabuti. Kung may check engine yan, mas ideal na ipa-scan ninyo. Kasi sa scanner, makikita dyan kung ano yung pumapalya na cylinder. Okay? So, yun yung isang sa marirecommend ko. Pwedeng Pero, kahit naman wala namang walang scanner, matadiagnose pa rin naman. Pero, syempre, mas mahirap na kasi ang mangyayari dyan, palit-palit ng mga component hanggang sa makita kung ano yung exactly naging problema. Okay, so, ano ba yung mga posibleng may problema? Isa sa mga possible na may problema dyan is wiring. Pwedeng yan ay naputol o nginat-ngat ng daga. So, ang pinaka-check dyan is yung from the wiring, kumbaga ipapunta doon sa ignition coil. Okay, so yun, isa-isa na mga dapat i-check, no, kung buo ba yung lahat ng wire. At ang pangalawa, ito, may example ako, no? Actually, may 3 akong example dito. So, ito. Yan, spark plug. Yan, isa yan sa mga possible na reason kung bakit nagkakaroon ng palyadong makina, spark plug. Ang nangyayari dito sa spark plug, pwedeng pundido na. So, ang effect nun, dahil wala na siyang spark na napuproduce, hindi nabubuo yung cycle. Kasi ito, paano nga ba nabubuo yan, di ba? Para magkaroon ng isang combustion, kailangan mo ng air, okay, yung spark, at yung gasoline. Pag may sumablay na isa dyan, hindi na gagana yung isang cylinder. So, halimbawa, pag palyado to, yun, pwede mag-misfire yan. So, ito, well, medyo, kung sa tingin niyo kailangan ng palitan o may mga parang, sira na, parang sunog na,
pwedeng may oil. Pag may oil, ibang usapan yun. Medyo gasket sa loob ng engine yun, no? Isa yun sa mga reason kung bakit hindi nag-i-spark yan. Pwedeng yan ay nabalutan na ng oil. So, yun, isa rin yung sa dapat. Pag hinugot, dapat i-check kaagad kung meron siyang bahid ng oil. Kasi kung may bahid ng oil, sa loob ng engine yung problema. Okay? Now, ang susunod dyan, na possible reason kung bakit nagkakaroon ng misfire is ito, ignition coil. Yan, ito yung sample ng ignition coil, no? Yan, sample yan. So, ang idea niyan is nakakabit siya dito sa spark plug. Ganyan yan. Yan, ganyan yung idea, parang ganyan. Yan, nakaganyan yan. So, ito yung nagpo-produce ng power sa ating spark plug. Pag ito ay pumalya, hindi na rin gagana to. So, nawala na yung sa cycle, nawala na yung spark. Okay? At ang sumunod, na possible din na may reason, ay ito. Fuel injector. Normally, hindi naman to agad nasisira. Pero, masisira din talaga to. Okay, nasisira to or nagkakaroon to ng problema pag barado. Normally, barado. Pero minsan, pag wala na siyang, pag tinesto at parang wala nang naririnig na parang lagitik, possible pa isira din to. Pero, hindi to basta-basta nasisira. Pero, nasisira. Okay, nasisira ha. Okay. And, isa rin sa mga dapat nyo i-check is yung air filter. Sabi ko nga, kailangan ng air para mabuo yung combustion. So, air filter and map sensor, tsaka throttle. Kung malinis ba, hindi ba barado, or kumbaga, isa yun, kailangan malinis yun para at least ma-check din. At isa rin sa mga reason kung bakit pumapalya o nagkakaroon ng yan nga, misfiring is pwede rin sa oxygen sensor kasi hindi niya properly nasisense yung mixture ng gasoline at ng air. Okay? Pero normally lalabas sa scanner yun kung may problema rin sa oxygen sensor. Pero yun nga, so ito na yung mga component, no? Yan. Ito yung mga component na possible na may na reason kung bakit nagmi-misfire ang inyong engine. Okay, so yun, no? Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like, and kung kayo nanonood sa Facebook, click nyo yung follow. At kung kayo nanonood sa YouTube, click nyo yung subscribe. At kung sa TikTok naman, click nyo lang yung plus sign para ma-notify kayo sa mga susunod ko pang video i-upload na related sa kotse. So yun, yung topic natin ngayon, ano? Kung may comment kayo, just comment down below. Pag-usapan natin tong misfire or palyadong makina. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.